Yung mga kaboler, ito nga po ang The Bowler Updates TV. Ito po ang ating mga balita ngayon, ang pagpunta ni Russell Westbrook sa ibang kupunan kapalit ng 3 manlalaro. At ang balitang Duncan Robinson na Tyler Hero trade. Ngunit bago ko ngayon simulan, make sure na i-like nyo yung video na to bilang suporta at syempre mag-subscribe sa Bowler Updates TV. Ganun din sa isa pa nating channel na Just Alejandro TV. Salamat po. Pagkatapos nga po sabihin ng kupunan ng Utah Jazz na open sila pakawalan ng kanilang 3 manlalaro na kinabibilangan nila Patrick Beverley, Jordan Clarkson at Malik Beasley, at eto na may balita na. Ayon sa nakalap kong balita, posibleng maganap ang mock trade na to dahil interesado ang kupunan ng Utah Jazz dito kay Russell Westbrook. Kung magkagayon, pwede nga po ipadala ng kupunan ng Utah Jazz itong sila Jordan Clarkson, Patrick Beverley at Malik Beasley kapalit itong si Russell Westbrook at 2027 at 2029 first round pick. Pero mukhang ayaw talaga ng kupunan ng Utah Jazz dahil hinahanap nila ay mga batang manlalaro at mga draft picks. Dahil kung kukunin nila itong si Russell Westbrook, tsak na wala sila mapapala dahil matanda na rin ito at tumatala pa ng mga turnovers. Sa ibang balita naman po tayo mga idol, pagkatapos nga po lumabas ang mga trade rumors dito sa Miami Heat at eto na may balita na. Dahil nga sa kagustuhan nila makuha itong si Kevin Durant at inoffer nila itong sila Tyler Hero, Duncan Robinson at mga picks, tinanggihan ito ng kupunan ng Brooklyn Nets. Ayon sa Brooklyn Nets, gusto nila makakuha ng isa pang superstar katulad nila Bam Adebayo, Jimmy Butler or Kyle Lowry. Dahil gusto nila makakuha ng isang superstar dahil ayaw na ayaw talaga nila magpalugi sa gagawing trade na to. At kung matuloy man ang deal na to or kaya ibigay ng kupunan ng Miami Heat ang hinihingi ng kupunan ng Brooklyn Nets, tsak nalalakas ang kupunan ng Miami Heat. Kaya siguraduhin nyo pong nakasubscribe kayo sa aking channel nang lagi kayong ma-update sa NBA. Ano ang masasabi nyo sa mga trade rumors na kumalat kanina? I-komento sa baba yan at aking babasahin yan. Huwag sana kalimutang mag-like sa video na to bilang suporta. At syempre mag-subscribe sa Bowler Updates TV. Ganun din sa isa pa nating channel na Just Alejandro TV. Salamat po!